idol nung kay PRRD nakatanggap kami na asawa ko ng tig 200 dollars dito sa Israel. Oh, mag... siguro hindi kayo mabibigay. <laughs> hindi kayo mabibigyan ngayon. <laughs> Sorry no, not tulpo, to corrupt din siya. Aba, hindi tayo dapat kay tulpo, mas magulo po. Alam niyo kung bakit nakita niyo ba sa Senado? <laughs> inaakosahan na niya, wala. <laughs> At least po si Pangulong Duterte, alam niya po yung ano, yung uh, job process kasi abogado siya eh. O si Pinagoso, thank you very much sa $5 na pangkape. Eh. Yan. Kami boss, nakatanggap ng ayuda kay Tatay Diggs during pandemic. Sorry no, tutul po. Kaya nga po eh, di ba? Yun nga po yun eh. Kaya akala ng mga tao nakakarinig ng ayuda. Maganda yan. Kasi nakatanggap kami nung panahon ni Tulpo. Ay panahon ni Tulpo. <laughs> sorry po, sorry po. Yung panahon ni Tatay Digong, talaga nakatanggap tayo, 'di ba? Pero ngayon, sa tingin nyo ba makakatanggap talaga kayo? <laughs> Kaya hindi po puta mas malaki po ngayon ng ayuda. Kung ako sa inyo, talagang hahagilapin ko po. Hindi ba unlad ng Pilipinas kung walang chacha? Kay Pangulong Duterte po walang chacha eh. Ang unlad na po ng Pilipinas before nagka-pandemya. Hindi po hindi po tayo may nagsasabi niya na si Solita Monsod mismo kasi nadulas siya. Eh. Sinisita niya si Duterte bagsak daw nung nagchacha ay nag pandemya. Eh sabi ko sino ba presidente bago magpandemya si Tulpo na rin. Privatized na operation na naiya, SMC na nalang bidding. Panalo si D.O.T.R. Bautista, sabi nung unay eh, against si BBM sa privatization. Hindi naman pala, mambubudol talaga. Alam niyo po, ako uh, hindi po ako sang ayon na i-privatize yan. Kung hindi kayang hawakan, tanggalin yung mga tao, di ba? Pero nariyan na yan. Eh. Mabuti na lang SMC kahit papano. May alam natin na maganda magpalakad si Ramon Ang pero kung napunta po sa iba yan, durug-durug yan. Tsaka may isa pa siyang patatakbo yung Bulacan eh. Baka pag pagsamahin yan no, yung isang train mula Bulacan Airport hanggang doon sa Naiya, maging isa. Hindi naman privatized rehabilitation project ang na-award sa SMP upgrade nilang Naiya. Ayun nga po. Ayong ah, operation yan sa SMC na i-upgrade nila tapos sila mag-operate parang para kumita rin sila sana nga tumino <laughs> lima pala naging babae daw ni Tulpo question only no kon no kontemo ayoko mag-hunger strike ah uh, mahirap. <laughs> mahirap mag-comment sa mga babae-babae. <laughs> Hindi na privatize yan. Tatay Nick, thank you sa pakape. Mas makabayan si RSA, kaya okay yan, boss. Ah, di ba? Tsaka may ano siya na binabati niya si Pangulong Duterte. <laughs> kaya okay kami niyan. <laughs> Good. <laughs> good good kami nga. Tulpo no pekere na mga yan. Wala na tayong maasahan ni BBM kasi nga laging heaven. <laughs> Boss, pwede po ba ipatulfo si Tulpo? Pwede. Kevin. Sir, <laughs> kami po dito sa Canada. Magbigay po pera kay Rafi Tulpo. San po 1 billion pesos bigay ni Butod. Ah, hindi ko po alam yung istorya na yan. Pa si Raff ang maging pangulo. Unang EO niya, pwede ka mag-asawa ng madami at may expire na ang marriage contract. Talaga, yun ang sinasabi niya, may expiration. Wala po expiration sa Pilipinas. Gano po ba kalinis si Tulfo, boss? Sabi niya, ayaw niya sa sinungaling. Ayun po, hindi ko po alam kung gano'n siya kalinis. Tanungin niyo kung ano sabon niya. <laughs> kung ito ba ay safeguard na pumapatay na 99.9. Ayos yan, boss. Baka magka-runway from Bulacan to Naiya. Kasi isa lang ang runway ng Naiya. Ah, marami pong runway yung Bulacan. Maraming runway ang Bulacan. Bistak 92. Okay rin yun eh. Kung ang nag-ooperate ng Bulacan tsaka Naiya pareho. Kasi hindi po sila magkukumpetensya na, di ba? Yung iniisip ko, paano kaya ang ng gagawin ng dalawa na to? Eh, kung isa na lang ang na nagpapatakbo. Mag-ooperate po yun eh. Kasama po yun. Eh. -re rehabilitate nila tapos i-ooperate din. Ay, Sean Boss, magkaka na. Yan. Bisdak 92, TY sa pakape. Good morning, Kabadong. Watching from New Jersey. Watch mo si Lebayan, Ram na-interview niya mga girls, may artista pa. Wow. <laughs> Talaga, mga babae na in-interview niya. Hindi na anak. Anak lang yung napanood ko eh. Kaya lang na ano ko eh. Kasi ah, personal naman to. Hindi naman na wala na sa politika. Boss, retired na retired na M. Nami. Magulo at mayabang si Tulpo. Ah, mahirap po. Ako, nahirap. Iniisip ko eh. sa mo. Mahirap po maging pangulo yung ano yung mahilig sa shortcut. Jose nagoso Gozo, ko nga makimarites. Marites. Boss, nagiba na channel ni Maharlika. Na naman, watching from Italy, Boss Buds, yung bang budget ng travel noon last year, na na ba? sa <laughs> so, alam niyo po, sa sobrang dami po ng issue, no? Totoo. Ang dami-dami po na issue wanto to sawa ka sa issue. Ito po yung yung mga pinoproblema natin ngayon, mga man-made. No? Man-made issues, man-made na ayan, awayan. yan. Yung pong problema natin kay Pangulong Duterte, talagang mga yung wala tayong control eh. Kontrolado natin yung yung kaya nating kontrolin, pero yung mga beyond mga sakuna, pumutok na mga bulkan. Wala pa pong pumuputok na bulkan. Wala pa rin pong malaking super typhoon na dumating. Naku po, delikado kasi pag may mga concert, doon nagkakaroon ng trahedya, di ba? Bagong Pilipinas, kapal na muka. Ayan. Tanggapin nyo ang ayuda. Kaya lang, sana tama mo ang yung tinatanggap. Pero pera nyo yan, huwag kayong paloko. Hindi, dap, may karapatan na kayo ngayon na maghanap kasi kinakatwiran nila eh. Kinakatwira nila na para daw sa mga mahihirap, para sa may trabahong kapos. Aba, maghagilap kayo. Hindi ko po kayo inuudyokan, wala pong ganun. Sila po nagsasabi niyan. Si Amy, namamangka kaata. Naku, hindi po. Ako, kahit na po, alam niyo, sinasabi ko, Uh, magandang maganda yung ginagawa ni Amy. Kaya baliktad yung sinasabi ni Gonzales. Di ba? Sabi ni Don Gonzales, bakit ba ayaw mo tulungan yung kapatid mo? Actually, tingin ko tinutulungan niya yung kapatid niya. Huwag mapahamak. Kasi pag sumunod sila na sumunod dyan kay Tambi, yari eh. sa umpisa at kung malapit na malapit na yung binibira niya, mag siya na mag-offer sa kanya ng bayad para ehinto niya na kaka kakatalak niya at tumahimik na ang akusasyon. At least, nagkapera na siya. Uh, boss bad si Amy. Yan. Si Marcoleta, sabi niya, pabababain niya daw si Tamba. Ngayon, nakita kasama si Tamba sa PI Ano kaya gagawin <laughs> Super gulo na ang gobyerno, kawawa taong bayan. Nang si Pierardi, hindi naman ganito. Ang magulo lang no sila Lenny, di ba? Pero alam natin yung kaya kayang-kaya silang awatin. Good. smc One, possible total merging of two airports from Manila to Pampanga, rerouting. Gandang araw, gabi, Boss buds pindot na, Ferdinand Cruz. Boss, parang tanga talaga si PBBM kasi pwede naman niyang gawin yung rally nila sa Luneta sa kanyang zona. Hindi ko po alam kung bakit kinakilang Hindi, ano po kasi yan eh. Alam nila na may malaking rally sa Davao eh. Parang ano lang ba? Pandistract lang na mas malaki yung aming ano. Mas malaki yung aming rally. Boss, dapat sa Ayuda bigyan ng trabaho pag linisin ng mga kalsada o maglinis ng basura. Kaysa, kasi bigyan ng ayuda, kailangan suklian nila ng trabaho, di yung bigay ng bigay. Magiging tamad. Paano nga yun? Pati nga yung may trabaho, bibigyan ng ayuda. Eh. Yan nga yung akap. Eh. Yung mga kapos ang kita, kahit may trabaho ka. Hindi niyo po ba alam? Hindi po to para sa walang trabaho. Meron na pong porpis. Meron pang ayiks. Ito po, para sa mga may trabaho na kinakapos walang direksyon ng administrasyon. Payo ni Judas yun, boss, yung sinabi kay Senator Amy. Ads, cap, echo. Zaldi, corruption na naman ang mangyayari. Yeah, parang diversionary yung rally nila kasi baka maraming manood sa Dabaw. Tsaka kung walang rally nakasama, di ba? Dabaw talaga tutok ng mga tao. Tay Amik Hopia, Popcorn. Ang mga dilawan habang pinapanood ang Senado at Kamara. Eh, delikado rin po yung panunod natin. Nalilibang tayo, di ba? Parang, uy, nakakatuwa to ah. nag aaway sila. Pero ano po dulot sa atin nun? Oh.